Magandang tanghali mga boss. Dito naman ako. Ang Bicolano boy na manlalakbay. Ayan o. Napakaganda ng ilog. Oh. Mayroon pa dito oh. Si Fernando po. Oh. Sarapin to. Oh. Yan. Yan mga boss. Yan. Matapang. Hindi ko malapitan. Baka sipahin na to. Oh. Ayan oh. Oh. Okay dito mga boss. Kung gusto niyo dito na pumunta, maganda dito. Oh. Kita mo naman yung ilog. Malinaw. Oh. May mga naliligo. Oh, sarap dito mga boss. Mamaya maliligo ako. Pagka maganda na yung kuwan. Maganda na yung panahon. Makapagpahinga-hinga. Maliligo ako dito. Napakasarap. Oh. Ayan oh. Linaw-linaw oh. Oh. Dahil mga isda. Ayan oh, mga boss. Oh.